Tawagin na po natin ang owner na si Chef Belgica ng Simple Flan dito po sa Bacoor, Cavite. Umagang kay ganda sa'yo, Chef. So, kumusta? Kumusta? So, ayan. So, yung vlog natin ngayon is medyo kakaiba. So, naisip ko kasi, di ba, dito sa channel natin, nag-share na lang naman tayo ng mga kung paano ba yung simulang negosyo. So, naisip ko, so, mag-share na rin ng mga recipes. So, yun. Ang una natin ngayon sa ating negosyo recipes ay yung una natin ay ang ice candy. So, bakit ice candy? So, ang ice candy, ano lang yan eh. Simple lang, kailangan mo ng freezer, ng rep. So, pwede ka nang gumawa ng ice candy, di ba? Kung nabalitaan nyo na yung yumaman dahil sa ice candy, yung mag-asawa, yung yumaman lang sila dahil sa ice candy lang. Dito sa vlog natin, ituturo din natin yung step by step, then yung costing. So, yun, yung costing, napaka-importante sa bawat recipe. May kailangan yung costing. So, tara, magsimula na tayo. So, ito na nga. Ang kailangan nating magamit ay ito, imbudo, panel, para pag magkasalin tayo mamaya tayo mahirapan. Tapos, ito, can opener, syempre. Then, rubber spatula. Then, wire whisk. Ito yung papanghalo natin mamaya para hindi siya magbubobo. Tapos, syempre, ito, mixing bowl. Then, yung ating paglulutuan ng ice candy. And yung measuring cup natin. And yung ating ice candy wrapper. So, ang gagawin natin ditong wrapper is 2x10. So, ito yung yung malaki. Hindi ito yung normal na ice candy, yung maliit lang. So, ito yung malaki. So, ito yung gagamitin natin. So, okay. Sa mga ingredients naman tayo. So, ito na yung mga ingredients natin. Kailangan natin ng cornstarch, 1 cup. Ito yung magpapalambot sa ice candy natin. Kasi pag wala ang cornstarch, yung ice candy natin para magiging yellow siya. So, ito yung pinaka-importante. Cornstarch. Then, 1 cup of sugar. 1/2 cup ng crushed OREOs. Para sa cookies and cream to. Then, 1 ka ng condensed milk. Then, 1 ka ng evaporada. Tapos, to 6 cups ng tubig. So, yan lang naman yung ingredients natin para makagawa ng ice candy. So, sa procedure na tayo. Tara na. Yung sa crush Oreo pala, pag wala kayong mabiling crush, pwede kang gumamit ng buo. Dudurugin nyo na lang siya. Kasi may nabibiling crush eh. Ito yun. Yung ginamit ko. Ito talaga yung pang-baking. So, crush na siya. So, pero pag wala kayong makita ito, so, pwede naman to. 2 pack. So, ang step number 1 natin is i-dissolve natin yung cornstarch dito sa ating tubig. So, i-dissolve natin siya. Ayan, i-dissolve natin siya. So, ayan. So, ano na siya? Natunaw na. So, papakulaan natin ito ating tubig na may dinissolve na cornstarch. So, ayan. Nandito na tayo sa ating stove, sa ating kalan. So, ito na yung ating kawa na may tubig na may cornstarch. So, ayan. Ang pinaka-importante step dito is halo-haluin mo lang siya dapat. Dapat hindi mo siya hayang hindi hinahalo kasi may tendency magbobo yung ating mixture. So, kailangan halo ka lang ng halo hanggang lumapot siya.
So, ayan, medyo lumalapot na yung ating mixture. So, kung mapapansin nyo, di ba? Ano na siya, malapot na, hindi na kagaya nung unang lagay natin is di pa siya malapot. So, ayan, malapot na siya. Pag ganyan na siya kalapot, ilalagay natin yung ating asukal. So, ayan, halo-halo lang natin itong maigi hanggang matunaw yung asukal. Then, pag na-dissolve na yung asukal, pwede nating patayin yung apoy tapos isasali natin sa ating lagayan, sa ating mixing bowl. So, ito na po yung ating tubig na pinakulo na may cornstarch saka sugar. So, isasali na po natin to. Then, papalamigin lang natin. Tapos, magpupurso din tayo sa next step. So, isali natin to sa bowl para lumamig siya. Ayan, kung makapansin nyo, di ba ano siya, lumapot. Medyo lumapot yung ating tubig kanina kasi dahil dun sa cornstarch and sugar. May sugar siya. So, sisimutin lang natin to gamit yung spatula natin. So, kailangan simut na simut para walang sayang. So, ayan. Ito na, papalamigin mo natin siguro mga 15 minutes. 2 hours later. So, ayan. Malamig na yung ating mixture kanina na pinalamig. So, ito na. Ilalagay natin yung ating condense saka evap. Simutin lang natin. Condensed milk. Tapos, evap milk. So, ayan. Evap. Tapos, lalagay na rin natin yung ating crush OREOS. So, ito. Oreo. Lagyan na rin natin yan. Then, haluin lang natin yan. Haluin lang natin siya. Ayan. Kung mapapansin nyo, yung mixture natin, lalabnaw to. Kasi, may evap and condense na siya. So, ayan. Haluin natin maigi. Halo na halo. Kailangan mahalo mo siyang maigi para hindi ka mahirapan magsalit nito mamaya. Kasi pag yung mahalo maigi ito, hindi siya uniform, may malabnaw, may mga bubuo. So, ganun. So, ganyan siya pag hindi pa halo gaano. May mga buo-buo pa siya. Pero pag nahalo mo siya maigi, mamaya, alam mo na yun. Kailangan mo na dito ng malupit ang halo. Kung may mixer kayo, pwede rin hand mixer. Pag wala, mano-mano. Ako may hand mixer ako pero huwag na natin gamitin. Ano naman ako Sanay naman ako So, ayan na. Ano siya ulit? Di ba? Ano ulit siya? Malabnaw na ulit siya. Malabnaw na. Ayan. Malabnaw na ulit siya. So, ito, pwede natin ito isalin. So, tara, magsimula na tayo magsalin. So, ito na yung ating wrapper. So, ano siya? 2x10. So, mas malaki siya kumpara sa normal na wrapper. So, ayan. Ayan. Ang gawin natin, papasok natin yung dulo dito sa ating candy wrapper. So, i-scoop tayo. Ayan. Scoop tayo. So, ayan siya. So,
So, mga ano to, mga 1.5 cup na scoop. Kailangan hindi siya masyadong puno para hindi tayo mahirapang magtali ng ice candy. Kasi pag punong-puno siya, mahirap magtali. Saka ano, tawag dito. Yun nga, mahirap siya itali pag punong-puno. Kailangan ganyan lang. So, yan. So, kailangan may ano pa allowance na ganyan. O, yan. So, mga 3/4 lang. O, yan. I-twist lang natin to. Yan. Yan. Iikot lang natin. Then, bubuhol natin. So, ito na siya. Ito na yung ating natapos. So, ibalot na natin lahat to, ha? Sige. Tapos mamaya pala yung costing, kaya tapusin nyo hanggang dulo kasi yung costing nito nasa dulo eh. 5 minutes later. So, ayan. Mababang balot na to. Halin lang tayo. Hop. Baka lumangoy. Ayan, alug-alugin natin siya para pumasok siya doon. So, ayan, mga 3/4 lang siya. Huwag masyadong puno kasi mahirapan tayo magtali. Ayan. Twist lang natin. Then, buhol natin. So, ayan na siya. Nagawa na tayo na isa. 6.5 hours later. Success! So, ito yung nagawa nating ice candy. Ito na, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, nakagawa tayo ng 20 pieces. So, ito, lalagyan natin sa freezer. Tapos, mga overnight ito, matigas na ito eh. So, tara, ilagay natin sa freezer. So, ito na, ilagay natin sa freezer. So, ayan. Dito yung mga iba naming dessert. Ipatong na natin dito. So, ayan. So, mga overnight lang yan. Yan. Patigas na. So, gumawa rin pala tayo ng mango graham. So, ang procedure nito is pareho lang din dun sa cookies and cream. So, marami tayong pwedeng gawing flavor. Pwedeng matcha, lagyan natin ng matcha powder. Actually, ito, yung mga flavor ng namin, leche flan, nasa yan. So, yan. Pwede yan. Pwede natin gawing ice candy yan. So, yan. Ito yung listahan. Marami-rami yan. So, yan. So, may na kayo. May na kayo. Idea kung anong pwede pang ibang flavors. So, ayun. Tapos tayo gumawa ng ice candy. So, ang nagawa nating ice candy doon is 20 pieces. So, ang total na cost ng recipe natin is 108. So, i-divide natin yun sa 20. So, lumalabas na 5.4 per piece yung food cost ng ice candy natin. So, sa costing kasi ginagawa ko dyan, kung ano yung puhunan sa isang piraso, bali dinodoble ko lang siya. So, ang benta natin sa ice candy natin is 10 pesos.
per piece. So, meron tayong 5 pisong tubo bawat isang piraso. So, pwede na, di ba? So, sige, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, subscribe ka naman. Then, sa mga susunod na vlog natin, kung ano pa yung mga ibang recipes, tapos yung mga tungkol pa rin sa negosyo.